magkata pa, magkata. Talagang malagtong kayo na. Malayang mulit, no? Hindi, mata sa akin ka. Pag-tisi. Kung iniemilan ako, hindi masyadong natin pang... Huwag niya ba ito eh, sabihin. Bye-bye. Viva Coli, Viva Coli! Bakit nila ko na eh? Pamukha, hindi nila pamukha. Alin. Oh, Viva Coli, Viva Coli. Viva Coli! Bakit ko yung suso? Viva Coli! Ikaw! Dali! Oh, bye-bye na ka, bye-bye na ka. Bye-bye! Good. Ano na ako? Lamastak, lamastak. Ayaw ko na eh. Subon ka na ba rin? Moro ng ventilador mo. Ay, wag pala. Tambay ka. Called by the Lord Sephir, I go alone. All you brought me. You were Wow!